Kaya continue ko lang po yung aking vlog. So dito po kami sa anak ni Gorinato, kay Ria Ann. Sa may San Vicente, Concepcion, Tarlac. Mag-iingat sa pagtayo, mga ha. Lagi mong alalayan sa sarili ko, Brad, kasi mama, ma-injury ka. So, focus po kayo ngayon, most focus namin ngayon yung pag-upo, pagtayo niya para hindi mahirapan yung mga anak niya na siya ay ipapasyal o ipapacheck up kasi kailangan makakatayo yung pasyente natin. Natin yung videos ko rin natin, bago natin ito i-warm up. Bakit importante ang BP? So dito po natin malalaman na ang pasyente natin ay pwede natin siyang mabigyan ng mga heart exercises or not. Kasi medyo hypertension yan, bawal siya sa mga pagdala ng mabibigat. Para iwasan yung mga possible hypertension. Masaya ba? Masaya ba? Okay. Kaya ba yung hinimay mo ba? Siya. Kaya Ria. Sa lahat po ng taga-Vicente rito, taga-San Vicente rito, Concepcion, mga kaibigan po nila, anak po nila, Kuya Renato, shout out po sa nila. Siyempre, shout out, importante ngayon ang anniversary ng mga magulang nila ngayon sa inyo. Ano po? The Guzman family, si Ate Lila. Paano natin? Mida and Robin. Ayan, Mida and Robin sa inyo. Happy 36. Yan. Anniversary po sa mga asawang nito. 158, 150. Love you pa yan. 150. Lalay kang ballpen. Again, shout out, happy anniversary. 36 na po sila magkasama. Kay Tito Robin at Tita Nila de Guzman. Yan, sige po, binabati po kayo ng happy 36. Happy wedding 36 anniversary. May God bless you. Patuloy po kayo sa inyong kasama. Maging uwarang kayo sa bawat mag-asawa. Pakilis namin bibig. 150 over 70. Tapos yung kanyang pulse rate, 70. Pulse rate. PR, pulse rate. PR 70. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So tawag po rito is finger stretching. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
May sira naman yun. Gapin, tira na. Hindi mo na, isa mo na yun. Hindi mo na yun. Wrist. Mahalaga din po yung wrist ng pasyente natin kasi dito yung pinaka-importante yung wrist na nagagalaw ng sweat exercise this week program. Ang program po natin natin ginagawa. Proceed. Plantar tayo. Diversion. Tayo tayo. Dos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kita mo lang. Twisting. Tapos magdumuran tayo. So mga nagalag po itong dumuran, ball and socket, joints, his joints, mga tinatama na ito. So napakatitali ko sa stock process natin na yan. So this is my program for speed recovery plan. Uy, ang plano. Okay, kaya magputayo natin na kuya, putayo. Program natin dito. Putayo. Dito putayo. Bago tumamasag siya. So, wag mo siya mamasage. Putayo. Ayan, sakto na. Hindi ako konti. Baba na. 1, 2, 3. Manisip po. Stay, matili. Okay. Balancing. Tingnan mo lang. Yan, so this is the weight ba? This is the weight balancing. This is the weight balancing. Yan. Ito na ito. Again. So ito yung balancing niya. Yan. So ang galing. ito konti. Balancing. Grabe yun. So iba ka. Balancing mo konti matuan mo. Yan. So guys, ang pasyente dapat nababalancing muna bago makalakad. Yan. So papalakasin mo muna yung lower limb niya, lower back. Kaya kaya po, nadako po. Very good. At least, makasampo tayo. Kaya ba? Huli mo lang. Okay, ready? Pangalawa? Try out. Try. Push! Okay, very good. Upo. Okay. Tayo. Pangatlo. Okay. Pangapat. Very good. Sige. Panglima. Very good. Sige. Panganim. Wow. Anim. Alam mo na, relax. Tayo. Again, this is the great improvement ni Renato Gonzalez for 4th day speed recovery program na modern market nito. Ayan po. Balik po na. Ayan, nakikita nyo naman ha. So, walang edit yan guys ha. Sige. Yan po ganda. Control. Very good. And then, hindi mo na ha. Dito ang presyo kuya ha. Dito ha. Mga tayo mo. Sige kuya. Ready ha? Ready. Bagpito. Ready. 1, 2, 3. Push! Okay. Balance ka lang. Balance ka. Ito mga salima ko sa akin. Itong paksin. Ito, gamitin mo pa. Yan. Gamitin mo pa yan ha. Gamitin mo ha. Ayan o. Ayan guys. Nakakatayo na po si Kuya Renato. Ngayon, Lord! Susunod ka pa! Susunod ka ba? Ha? Panoorin mo mamaya yan. Panoorin mo ha. Thank you, Lord! Tinawa ha. Balancing. Sumuntok pa. Sumuntok pa na, nakatayo pa oh. Diba? Sige, po lang. Mabilis to. Last one ha. Okay, last one tayo. Gagawin ito kaya ha. Ready? 1, 2, 3, push! Simple lang, basic na. Di ba? Diba? Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sige, po tayo. Nanaw po tayo. Okay, very good. Ayan po. Ito po natin ang improvement. So, dadakang kayo sa massage natin, ha? Ayan ako natin, boy. Push natin dyan. Relax. Stand relax. So, dako tayo, guys, sa ating massage therapy. Buntok siya. Buntok ba, ha? Ayan. Siguro pati mo.
Siya kumanak. Tingin mo na sponsor daw. Sponsor na ito. May sponsor ang therapy mo. Ayan. Si teacher. Siyempre lahat ng mga pasalamatan mo lahat ng mga anak mo. Yan. Ano nga po. So ito guys, apat naming base dito. Nakita ko kagad yung improvement ni Kuya. So ito, mild stock ito, pero kailangan magapan. Yan. Para hindi mag-full stock. Okay. Ayos na Kuya? No? Namiss ko na yun ito. Walang ano yun, walang magic yun. Walang magic yun, Yung suntok-suntok niya kanina. Wala kang hawak noon sa kanya. Pag nakaka-30 ka ng upo tayo, malamang lalakad. Lalakad tayo niya. Diba? Siguro, mga isang buwan, 2 buwan. Masyal ka ng isa. Wala, panto ng gini. Doon ka rin ngayon na po. Layo Saka, magagawa na niya yung mga gusto niya. Oo. Hindi na siya, yan, kaya na maligo, gano'n. Salamat kay Lord. Ako yan, no? No? Basta kumukuha muna siya ng lakas dito sa... So, natin, hindi na ako rin lang ako na, ha? Si Alice rin. Ano tayo yan? Nasa story rin tayo. Sino ba yan? Linis lang naman. Ano yung mga linis lang naman? Ano ko rin? Meron battle sa akin. Ano siya dito? Hindi mo na. Hindi po battle. Buti mo lang ang battle sa akin. Ay, ako rin pang gano'n. Hindi ang battle. Ganyan. Isang sala sa akin dito. Ang galigod. Hindi ka siya ng battle. Ay, hindi naman triple A ko. Ano yan? Triple A yan? No, kaya no? Ito naman triple. Ask mo sila kung may sila battle ganyan. Dati kayo madali mo kanina. Lord Jesus. Kailangan na. Mawala. Okay. Yes, sir. Ang may bahay si Ria. Si Ria ba? Shout out pa tayo. Shelter temple tayo kay Ria. Siya pala yung may-ari ng bahay niya. Anak ni Kuya. Anak ni Kuya Rinaldo. Pangalan. Di ba mo? 4 sila. Oh. Dapat sila. May lalaki kang anak ko yan. Ito may-ari ka. Ito may-ari ng bahay si Ria. Yan o. Oh. Yan guys. Ayan. Ito pala may-ari ng bahay. Thank you. Ayan. Panood mamaya. Pero nakakamiss nun. Ganun-ganun mo siya kanina. Siyempre. Sama feeling ng gano'n, siyempre. Nasaan yung ano? Ang basahan. Ay, basahan. Hindi yung... Hindi ko alam. Binabig natin. Hindi mo. Hindi ako. Kalitan ko na to. Bago. Or dito. Oo. Hindi, bago. Yan, balta mo bago yan. Tatlo. Balta mo. Yan ko natin siya. Masasabi natin yung head and face para ma-relax. And, Kasi mga stress din yan. Oo. Sa ano niya, kailangan ginagawa. Kasi mga mispasan dito, kung hindi siya nagkatulog.
Sakit sa katawan mo. Non-stop patience. Ano guys, sa katawan. So, inahabol lang natin light yan. Ngunit na mag-goal hard. So, Yung hindi pa nagbabalance si Kuya, siguro lagi siya nakahiga. Lagi ka nakahiga lang Kuya. nung hindi pa nakakatiyo ko yan, dahil ka napagpula, na. Hindi ka Nakahiga. pa nakakatiyo dati, no? May harap lang, ano? Ang sabi dito. Wala. Ano kayo ba, no? Yes. Oh, kanabingin na mo, te. Tagal naman tayo ba yung chill, ano? Na? Ito na ba yan? Sa kanya? Wala? May ano na yan, wala. Hindi yan, huwag kami ganyan, dati. Hindi, isa. Sa isa. Ayun na lang yung pinatiyo. Sa... Dito na tayo guys sa foot, sa kanyang lower limb, sa abster. So, just put ng alcohol muna tayo. Ito natin SOP. Use dorsal and plantar flexion. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan guys. Ayan.